Pwede magsugod ang kauna sa ampo ka. Pwede magsugod sa ganahan. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Among langitong Amahan, salamat sa kapitlawa, salamat sa grasya sa kinabuhi, sa among pamilya, sa grasya sa oras karong hapon na mag-discuss ng importante na issue. Salamat sa gasa sa among trabaho. Lord, pulihi ang among kahadlok o kaisog, pulihi ang among pagduda o pagsalig. Gain ni Lord o strength na puso, strength and pagsalig kaayo karong panahon na labi na karong lisod na panahon sa atong kanila. Tanan ang gibuhat, Lord, para nimo suhatagi nimo saktong paguna-una, tagain nimo enlightenment, labi na karong panahon na, labi na karong hapon, ang importante na ito ang kuyahan. I-open ang mong mind na maminaw ni apil karong pagkakang i-open para makasabot ni ang kayangay sabon. All these we pray in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ilan ni kabuksan? Ilan ni inyong application? Ilan ni kailangan? Mga roughly, mga buwan tingalimuno, mga 100, no? Saka karon ang akong gustong buhaton sa nato una, ganahan mo makalibaw sa kadaghan ninyo ani inside willing magpa-vaccine bisag wala pa na na-discuss anything about vaccination. Inside willing, pwede erase yung hand. Dili ko mo judge ha? Why mo judge? It's a choice. Sige, raise mo para makalibaw kung asa ka magsugod o Korea. Sige, raise mo. Yun mo? Mga astig din lubuha? Dog, astig dog. Mo na yung pagdang mo break it. What's it? Isa-isa? Ha? Damo? Wayang mo, isa-isa. Lagi? Seryoso? Sir Dominic, tababi ko di sa makuba. Wag yun, isa-isa? Wala, sabi, isa-isa. Gabi, wag yun, isa-isa. Ano, 200? Wala. Wala isa. Isa. Pero sa kanang kanibay, kami wala ni Ray. Kung sa inyong reason, kung mo judge, anong dili pa mo willing ka kung magpabaksin. Kung sa inyong reason na di man mo magpabaksin, may bawas rin. Di ba magawa na ito na daw? Sige go. Sayang mo, galing ko mo dili, so better participate. Ilayo ka kung nasa-exercise, kung nakaulakaw, ari din. Ano pinakonference nila? O ari ko na sila. Sinsa man ang pagkakan mo? Kung yung reason na mahadlong na po, hindi na lang pa, nadili kayo, ulang ko. Uy, ang oras yung kaya. Hindi kayo, bulit pa tao na ako sa dili ng po. Yes, sinsa man sir, kasi wala ito hindi ka pabaksin. Kung saan na yung hidulahan? Ang side effects. So, magsurya ko, pero wala ka babasa anything, ha? Okay. So, kung sa'yo side effects sa COVID vaccination, common na siya mga side effects na kagaran. After vaccination, mabulod ang area, or musbel ka, musbeling ang area ang ikaksinan ka, or mapulipo yung kamot, or kapoy yung lawas, ang uban nilamtan, ang uban mag-chills lang, ang uban mag-suka, usual na siya, diba? Ang uban na rin siya, any ka ng side effect kung ikan kapinan. Ang uban, magkalibanga. Ano ang kasagaran? Ano yun? Ano mo? Hindi, okay
Ang uban po, mag-allergic reaction sa naro'y kambal. So, sa kami nagdukan. After mabaksinan po, obserbahan mo 30 minutes to an hour. Kahit area, designated area, para i-observe mo kung sa inyo ibake. Nalipong ba mo, itaas ka inyong BP, or depende kung sa inyo ibake. Pero may doctors pag-around na mo. Kami ay hindi ang mukha kung saan may problema. Kunya, spinning pagod na siya, spin pagod maayo. Before mo vaksinan, pamutan mo utanan o bibihan mo, wakan sa inyong vital signs, pamutan mo kung sa inyong isang bati, ang inyong sakit. Dili mo pwede mo ato magilangtan ha, kaya bakit na COVID na ulaan. Dili mo pwede o gilangtan mo, kaya di na makaya sa inyong lawas na vaksinan mo nga weak inyong body. So, dili pwede ilanggan mo or bakit? Iba nga kung gadagan. Kaya dili lang na ito. Kada ilanggan mo or iubo mo or isipon. Dili na siya pwede. Dili pwede. Dapat before sa vaccination, ready yun mo, no? Physically, emotionally, i-ready yun yung pagalingon na before manahatakan. Any tambal, i-ready yung pagalingon. Unya, spiritually, mag-pray mo, okay ang sususa, okay ka na. Kinanglan na ka, mag-pray yun, no? So, sa kayo bang pangutana? Sige, so sir. Yes, nanin participate. Kung sa may kumantanan, sa ating bibig, okay na na sir, basta unsod lang sila ng bibig. Okay na na sa kaayo. Sila rin sila, senior na kalita. 36. So, masud ka sa E3 category, pwede ka kay hypertensive kung ka, mas mauna ka sa ibang kauban, kay E3 ang kadama kay medical condition. Pero kinahanglan, control the immunity. Kinahanglan, naakay medical certification gikan sa limo, attending physician, okay ra ka. Pero kung hindi ito tinag-as sa nakay na tanan, okay ra na tanawon na gyapon ka sa muspili mo. Nga bitihan mo ka before bilanhan mo. So, dili jud ka magpataka o hatag. So, i-explain din ang maayo. Sa pagkong pangutana, yes ma'am. Mark, kana ba ipangusgan man ang bahil sa anti-vaccine bitaw sa virus? No? Ganong Daro ko nga mga ipangusgan man nga kaning mga sintomas karon sa gikuan yung mga virus sa COVID. Unsa kay pamana na sa unang panahon na sakit. Unsa kay tawag anak karon ni COVID na may tawag gud ana na ang mga sintomas karon nga maubos on. Dili tanan ma'am. Dili tanan iubo isipon COVID. Nangusog ang mga kami, nangusog ng mga vaksinan sa tanan, usually ang mga healthcare workers at mga doctors, nangusog kami, kaya usapan na lang ng mga vaccines na dili, daghan na, nagsunod na rin kita nabot, no? Pero uban mahadlok ka. Anong mahadlok ka? Nawa man na siya himua para mamatay ka, no? Wala siya himua, bihimo na siya para masih ang mga tao, masih ang humanity. Wala siya bihimo na siya, na, di ko na kasabot, na pati mahadlok mo, no? Kaya, anong dali aman nahimo ang COVID vaccine, anti-COVID vaccine. Sa ang usual vaccines, nahimo na siya in 10 years. Ang usual. But kana, nahimo ra in around 10 months. So, muna siyang nadali po na siya, ma'am, no? Kay, ang coronaviruses, which is a COVID, is part of it's a coronavirus man. So, nasabihan na ang coronaviruses
sa 50 years, isalihan na siya. So, ang data, di-pool sa tanan scientists all over the world, ilang di-pool, ilang i-share, ilang data, and then with grabbing of funding, so napaspas ko siya, and then atong technology is di na mapubre sa una, high-tech naman ta, so muna nadali sa na siya. Ngayon mo, hindi na kasabot, kagidali, awa sa mga ilaghan na sa undergo ng files, and then i-approve ko na sa FDA, kanya mo, gagaragan EUA, University Use Authorization. Pwede ko. Sige. Istadihan na, istadihan na, istadihan ko ka bang makakdan ko man hihapon? Dili ko na siya pasabot, ma'am. Istadihan na siya, nag-isang maayo ng vaccine. Dili ka saling. Kaya dili na pasabot ka ng vaccine, dili ka maka-COVID. Ang vaccine, maka-prevent ang COVID vaccine, maka-prevent ka sa severe ka na magralihan, severe na maabot sa hospital, or death, mamatay ka, kanaka. But, pwede na ka magka-COVID hapon, pero mild ra, at least mild. Kung kapiligon mo, asa mo, hindi mo vaccine, pero magka-severe mo. Wado, hospital. Pilay gastos sa hospital. 700,000 to 1 million kapin. O na siya kung magka-severe na, no? Kung mild ra, kaya napaksinan ka at least haras balay. O na siya. Mo na i-promise sa vaccine, it prevents severe and death. Severe COVID and death. O na siya. Muna, mag-isa mamaksinan ka, ako fully vaccinated na ko, pero wag ko nagsalig. Kaya pwede lang hapon ko magka-COVID. Muna nga makalayo yapon sa mga tao, mag-inter distance, mag-mask yapon, kung doon lang ka, mag-iusan. Dali na gagawag na ako. Wala naman, sintomas man o COVID nang namatay o disgrasya lang sa motor. Sama? Kaya mag-disgrasya o motor na namatay. Ito ay nga naman, sintomas kayo o COVID, ilubong kayo. Ngayon, first kasi, na-disgrasya o motor na kumatos, ito wala siya, sintomas o COVID. Kasi no, walang ito, iswag siya. Iswag siya. Sama? Okay, wag lang baba. Kaya di ka sa pagkamatay, dapat ang iingat sa doktor is 30 minutes gikan pagkabuto sa kinabuhi is mo kay pwede aswagon. Hinagan na o, hinakas na o 2 hours. Ngano ang bumulong na bubuhi, di ba lubong na hirang na swaban, siya ba? Wala. Aka na, ang inyong doktor, awaya din ako, okay? Ganun mo na ako ito. Huwag mo ilabot, anak. Inyurang doktor, and kung nasa i-different mga bagisaan nakay, ipudalhin na malubog ang inyong pahindig o pamilya na wala mo nakakaya. Pero pagkutanan yung doktor, or pagkutanan ng ano kung ang isa, o tinuod ba na, napalan siya na, swaban ka na. Last question na. Okay. Experience na na ako din na kung ang i-open na ang baba namatay din sa balay. In tawag din sa doktor, bago na ako si COVID, at o kanon lang sa John 7. Kuha, namatay siya ako alas 9 sa gabi. Yanaan ni ko alas 9 sa buntag. Ang kurso na aswabon, asa naman ang ginino niya nga 30 minutes di ka pagkabuto aswabon. Yang iya ka kurso na aswabon. Yang inigon niya, asa ka kalagyan mo 30 minutes ay asa ka kalagyan mo lugar niyo. Asa ka kalagyan na lugar niyo. Barangay Libertad pa kayon. Asa ka kayon? Oo. Kanya, ikaw ka nag-istorya dito. Ako nag-iwan dito. Diha ang nag-aalisyo. Ang nakikuhan, nga mga kurso na aswab na hindi mo 30 minutes di ka pagkabuto. Makuha ka iswab. Inabot ng kukulang ka na mga video. Bakit nakakilala niya ako kung mga bisan, dili man siya
dili. Wala sila magmar. Kaya hindi sila. Ang katagalan sa Tagalog yung pananglitan. Gawa siya o pananglitan. Pananglitan ko o magasitin kay pangkurantin kita ng pamilya nga anak. Among ilan. O ngayon ko o magasitin na. Ikarantin kita ng mga anak na ako mo ikasuporta sa mga kakawin nila sa pamilya. Mawaron, wag silang mga swab kay namutog nilang nabot naman o bars, di naman magkabugtog sa kinabuhi sa mga pa. So, namulit sila. Boto pero di ba nung ihapon dayon, baka magkasamal. Kasi according to sa mitabo yung mga panahon, dili dahil pag ato ka sa mga maligod-god, ato ka sa paglayon. Ato ka magyaw-yaw ka. Pero kaya kita ko ba na kasi mabuga pa na nga. Wala ko kapag sa paglayon na ilan ang nabesa, ilan ang sa paglago. Pero muli ang ingon, hinahangan sa mga vaksin, kaya kuban, isa na vaksinan sa magka-COVID ka, mild kuban. Pag ang kuban na vaksinan na, magka-COVID, positive o PCR, ba, asymptomatic na ta. So at least, dili na kaayo. Kaya kay bakun ba, pero ano ng anak kung makatransmit ka COVID. Pag ongoing ang study anak karon, kung ilang percentage sa transmissibility, kung nakaksina na ka. Pero for sure, lesser na rin na, nakaksina na ng kaso. Lesser na ang chance na makatransmit o COVID sa uban kung nakaksina na ka. So, mas maayo na, di ba? Dili na ka makakatod sa uban kaayo, dili po ka kaayo na makakdan. So, ang manupili, magpabaksin or dili? Kaya daw mo, wag dito sanay ni sanay ng kay it's really magkawas mo mga stigma, di ba? Kana basta ako na kaya sa dito astig din ka po na da pagkana ng kanya pa sa asulat kasi astig ng protest. Katong dili na lang mga pamasin. So, yun ang una-unahon. Huwag kami po sanay. Huwag yun ang po ninyo. Huwag ni ari ni Dr. Ruiz nga para mapubus mo. Huwag mo ni palitan. Iham yung sa tulad o karibon mo para mapubus mo kanan. Dili. Ipaarira niya para mo-convince ninyo. Para magsabot mo, magkuyaan na yung sa inyo mga una-una. Kay kami siya, no? Dili rani kang vaccine, COVID vaccine, dili rani para sa atong kaugalingon. Para ninyo mga anak na di mabaksinan, para ninyo mga ginikanan o yung pamilya, nagtuwang na kayo na dili na siya candidate for vaccination. Karong panahon na mating COVID, it's not the time to be selfish. Let us think of others first before we think of ourselves. Kung magpabaksin mo, dili ka na inyong kaugalingon. Diba? Mga kuingon, protektahan ninyo yung mga bata at mga baksinan. Below 18 years old. Dili man mabaksinan. And, ang inyong mga nagikanan, makatipon na kaayo. So, unsa pa may ako, gusto mo ang uban, gusto mo, napiuban, gusto sila magpabaksin. Pero makuwat sila sa brand. Gusto sila ay isa ko pabaksin. Pfizer ako, Pfizer ako. Surely mag-choosy ka mga kanuna. Kaya tanan pa kay, depende na kung sa'yo vaccines available. Nang-choosy man ka. We shouldn't be choosy because beggars can't be choosers. Kaya dinatagan na vaccines kasagaran ikan sa gawa. Ang Pilipinas, nangutang puta o billions of money para mag-procure o vaccine, COVID, para mag-save ang tanan, para di dagdag pamamatay. Kaya, umabot ang vaccine, dili ko yung patutok o sama ko ilabay. Sayang, or hindi mo pa vaccine na nagka-COVID na mo, na sa hospital kung bago,
Ano naman may pag nagpabaksin ko, no? Kaya ang pagmahay is awari. Why pagmahay na maguna? Right? Diba? Ang sabi pangutanan ni Sir, kaya nag-joke-joke na nag-ibig. Ang sabi pangutanan na Sir? Sorry, Sir, ha? Yes. Wala, Sir. Wala. Wala kayo. Sir. Hindi ikaw umako ang inyong. Dili, muna siya. Muna na screen umayo, Sir. Napakagibati lagi. So far, wala siya, Sir. So far, wala'y namatay doon sa COVID vaccination. Bakit naman na siya sakit daan na wala nasabak na bakit sa una, wala nasabak or condition, wala ka nag-adko sa mga physician para din mo ng medical certificate na kaya naglawa. But, kanang nakubuhato to, it is yours na receive, sinanglan ng bata o consent. So, wala kayo mag-blame. Whatever happens to you, wala yung mag-blame. Consent na siya. But, according to studies, and so far, wala yung namatay tungkol sa COVID. Namatay na sila, kailangan na sila ipagbati, and maybe wala sila kasama ang ipagbati. Muna yun, muna, sir. Ubasa mo, asa mo ubasa, sa tungkay, adto mo sa Department of Health, World Health Organization, ug na mga doctors na, mga virologists, pagkailan ni Dr. Melvin Sanita, sa mga doctors na, sinukod doon na ibaw bagay sa COVID vaccine and COVID vaccination. Daghan tayong group, bisag asa na, before, mangdaot bagay sa vaccine. O na siya, maghibog mo na, dapat maghibog na. Kaya tungkol kay ubasa ta, kung mga po sa mga o mga anti-COVID vaccine na sila mga. Muna kayo mo magpataka o bata. Kaya maayo na namasa kita na mag-isang-isya. Muna ito sa matay. World Health Organization, Department of Health. Hindi kung magkakakang sunod-sunod sa Korea sa uban, kaya bakit namatay sila, kaya bakit na sila na-condition, and i-vaccine sila. But the COVID vaccine per se does not kill. Maka-prevent lang sa severe hospitalization and death. Yes, sir. Yes. Tanawin mo lahat, i-free mo sa nurse, inyong BP, vital signs, sistema pati, mga question na mga bayi, ang tanong ko, pregnant ba, or lactating, ano? O BP, wala ka tunong mga kataling physician, unang may babi o matong doktor kay kasek mo daan. Dili na 100%. Wata may bawo kung sa reaction, no? Wata may bawo mo, bisa na mag-consent ka. Pero na doctor na magbantay kung sa inyong baliun anak within 30 minutes, 1 hour, kay usual ang reaction sa vaccine, anak panahon na, ikuto, anak na makagaran. Kung mag-allergy ba mo, kung na yung mabantay na doctor, magkagat ng allergy.
or malipong pa mo, or bakpo na sinahawak, naaray doktor sa kilid. Ako na siya. Wata halimbawa anything, di ba? May nakapupirahan sa kadong, kadong yung sila. Consent, yun ako, wata halimbawa, well, pipirahan, na heart attack siya, but not because of the operation. Pero natayting lang kapag kumatay. So, ingana lang siya. Ingana lang siya. So, magaling ko, andam mo na patong pagalingon. Physically, dapat well-rested mo. Hindi mo magpipitinom the day before vaccination. Ihapon na siya. Mo epekto ang vaccine. Or after vacino. Or grabe yung trabaho. Hindi mo well-rested. Kapag yung lawas, kung saan na napagpahit ng lawas, please introduce sa vaccine kung weak na dahil lawas. Okay? Kaya gihatag ng vaccine para i-mount up ang immune system. Kung saan pag-mount up sa immune system, kung weak na dahil lawas. So dapat, we have to be, you have to be emotionally, physically, and spiritually ready before magkaroon sa vaccine. Into ng bulang na tao. Sinahanglan. So, kung ikaw ng Sofia, naalit ko siya sa kitaan. Kung naamagaling na matay gamay, dili ko na tungod sa kapiniso, tungod na sa ilang medical condition na underlying ba na anadaan pagkas di bawi. But that percentage ana is so small compared sa mga tao na nasave sa vaccine. Tumuna sa ang statistics ana is gamay ka kaayo, layo ka kaayo compared sa nasave. Ang mga na pati o resulta irrelevant na na siya ng statistics. Na sir, kamo na inyo na prerogative sir, kanina na matabang sa vaccination center na ang doktor madugay sad mo ko before mo vaksinan ka na din mo ko mag-check up, hindi na ka pwede. Magpa-check up udahan ka na ako may doktor, hindi na sa doktor sa burat, no? Si Dr. Edgar Pisaras, I think. Dr. Edgar Pisaras, ba? Sa burat? Dr. Luna. Dr. Mike Boy. Okay. Dr. Luna, talaga. Doktor. Check up na, doktor. Why problema? Na, Dok, i-check up ko din, bibili ko, tanan sabi ang problema, gai ko mga lab test, para may mabuhaw na ako sakit ng kasing-kasing, ipatisisi ba ka, ulang ka. Anak, kasi na, pero hindi mo siya pili on the day of the vaccination ba? Mag-check up. Karang lugar, hindi ako nakapagkakaliman. So, mag-check up mo like a week before, wala ng doktor. Dito na ako. Mag-check up mo daan, huwag mo yung problema. So, kung okay na, it's fine. Kumuna siya, but, manay-imon ka, mahadlok ka, mag-uban ko, mahadlok ka kayo, matay sa COVID, na ako'y pastor na may nun, mana ang kay picture, di ba, after vaccinated, di ba kayo vaccinated, pero yan kasabot na ng bigat, 2 years na daw, 2 years time, mamatay ka, wow, siya na ang hinuko, siya na ang kaybaw, kapag mamatay ka, pero, mas maayo na mabaksinan ka kaysa anytime ito ba na mamatay mo. Una, tingaling hindi mo mabaksin kaya matulong mamatay. Bakit yun na siya makamatay. But kung ito magpabaksin anytime, ganahan ko at least mataas-taas ang atong kinabuhi. No? Kaysa anytime kung ito pabaksin, pwera sa siya, huwag ka kalibaw. Sunod week, or sa pula ka pa na magka-COVID kasi bako. So at least, no, nasasikahan ka. At least.
Dili po. Dili. Depende. Dili siya automatic. Dili. Pero dili. Kung dili pa na siya, dito man tao. Ipaparantin niya kung siya, pag dili na siya, dito ka o kanang swab. Kanawa ka usually, kanang side effect lang na siyang vaccine. Labi ng first few days, like mga 1 to 3 days after vaccination. Kung nakulugan ka delayed, kung delayed mo ako na mga more than 7 days, mo na swab na ka, vaccine, o before vaccination, nagka-COVID na kadaan, or while di vaksinan ka, right after vaccination, nagdaag mo, kaparty mo, 500 ang mga test, or 200 ba mo diha, ang tapos mo na diba, ang pagpatawa, na nagsimantinong para uban, na nag-share, may kabaso, tubasin o, kapag COVID ka, anang akain, wala pa ka na sakit kaya uli. Labi na kung like, ang interval sa vaccine, kaya depende man ang mag-run. Dahil bakit usually 3 weeks pa ang Astra kung ako. Ang Astra is mas maayos siya 8 weeks, 12 weeks, or 2 to 3 months. Muna sa interval, ang uban ba depende. Pero, di ka magsalig sa interval, susceptible pa kay kaanak ng mga COVID. Kaya hindi pa full ang pag-work sa iyong immune system. Muna matagal ka o second dose. Kaya sa second dose, yung memory T-cells, makakuha na siya. Kasi umali siya dihatag sa una. So, mahisog na siya. So, ana na, mas mahisog. Imong lawas, imong immune system sa second dose. Pero isang nahuban na sa second dose, na manay 2 weeks ha, 2 weeks after, ana naman, completely protected na ka sa vaccine. Completely nga pasabot ka against severe and death. Dili tungkol completely nga, di ka kinapon maka-COVID. Mild lang or asymptomatic ka. Ana na isong immune system 2 weeks after vaccination ka sa last dose. So, di ka mag-function sa yapon. Yes. Maglayo na lang sa mga pagkakan nila na sa o masabing maayo. Para safe kay Jesus kayo mag-duty ka niya, positive day ka niya. Daghan kayo mo daghan pag mataksan. Mo lang siya. O mo pinag-control kay everybody's state of check. Tanan ang check ang COVID na mga ko. Though, hindi dito sa COVID. Pero, apil na ko na sa pasyentong oral sa flu, bitaw, ubunta, sipon, siponon, ubon, siponon, ilangan ang gamay, inana, kamay, sumuna, ang kalibahan to kayo, sakit ka kayo, ino na rin sa COVID. Sumuna, mag-careful dito sa, sige ba kung vitamin, kinangal mag-vitamin every day. Vitamin, mayroon po, mayroon pa ako. Udahan na lagi na siya. Sa flu, ako na si flu. Sa unang panahon po, sinagad na lang sa matay o flu. Pero naaktan na, nakahingo na magpagmatay sa vaccine. Kita na na yung flu vaccine. Kaya kami flu vaccine. Every year na siya kapaksinan. Kung magpugi na sa kamoy sakto, no? Kahit right kay na mabayos po, pero mas right yung COVID. Pero anyway, right kay siya kay every year na ibang strange mo na it doesn't mean po na flu vaksinan na mo. Bakit na mo yung no? It doesn't mean na navaksinan mo, dili mo sa flu, dili mo makasipon, kaubo, o gana. Kaya na-ay strange na bakto mo nang every year na ibagko nga flu vaccine. Dahil na po na siya, dahil sige ragpadi ang mga scientist ko, kung sa ibang strange na kitan, kay mo na po lang nag-ipon. Para kung mahimo like
base kung magaling ka in a year na kaunong base ka ala mo kinakakinay. Muray ina na COVID. Mo na nga, karon kayo wala sa amubang ka na susukin. Pero there ka higher chance na either napay booster pag-ilain or napag-ilain na concept of COVID vaccination na po. Parehas sa flu. Kay bright kaayo ang COVID. Nana kay Delta na variant ron. Nana ang nakasunod sa buwan isa. So, in just 15 minutes, mulabay ka na niya, magkuya mo, kasi sa mag-mask, malabayan ka, makatakot na na, and in 2 days, 2 to 3 days, mamatay na ka. Muna, yung pinakahadlo. So, wag din ang bukas ka. Pinaunahan na ikarong kay lisod ko yung mamay na kausina. Mura ko na siya. Lisod ka ayaw yun. Masa kayo bang pangkana? English ka sir, o yun na ka. Ikaw, yes. Kasi pangkana sir. Wala yung microphone. Oo, anak nila, bilhin ko. Dahil mayo na sila yun. Na sila. Kuya ko lang ginuon no. Kay, grabe ko sila, ilang yung system ba na din na sila mahigo, gana. Ano ito? Ano na, so, ilang yung system mo, kita na pag-ibas, pag-labi-labi, wrong na pinag-ibas. Pero yun, kanang virus, no? Kuya ko, kanang virus. Ang virus is, ang virus, kauna ang virus na isa kayo ito is just self-limiting. In mga usually 10 days, maayo na ka, bisan o, wakay tambal. Kung ang virus, wala antibiotic, hindi na sa bacterial, viral na na siya. So, wala na antibiotic, masakit ka o virus, kanang flu, mga niya na. Wala na antibiotic, kung ilantan, kagad paracetamol, kung iubo, kagad parabuko. Sipon, So, isip sa symptomatically, madilan siya kasabot na maayo na rin siya self-limiting na sa kailangan bacterial infection. Pero kaning COVID virus, hanggang reta, dali na kayo sa makamatay mo na hadlok siya, dili sa magsaling na yung virus, maayo na ka, nakavirus ka, dahil sa mata. Ha? Maulihan ka kayo. Ang asubali depende magula sa inlawa. Kung dili grabe, maulihan ka kayo eventually. No, virus na sa kasal, registrate ang virus na ayaw lang ka. Dili tanan sa COVID, may bati. Pero kung mahal ka, dili ka, mabuhi ka, kaya sa lawa. At mo na yung pakitana. Kung ang virus na inabot mo Delta virus na kinaisugan na di na makaya sa lawa, so ako ka vaccine, then that's the problem. Kasi mo na di sa okay, kung nakamino na, vaccine niya ako kasi sakit, pero namatay siya. Kaya ako siya nagpa-vaccine. Hihilo man ang vaccine para dugangan sa ito sa immune system para maprotektahan ang lawa. Hindi ka masalig na makaya rin sa immune system. Kaya waka kahibaw kung saan variant sa COVID virus ang mutakod nimo. Karong panahon na dili angay udap dinilong tubo. Dili ikaw makatagos na kita ba dapat person nga na pero
just think about it, no? Pagahit sa ulo, or let's just be open to mind. Let's be open sa possibilities na masiin ka kaysa o ma-hospital ka or mamatay ka. Dili yun sa kung panahon ha, magsigit ang doubt, magsigit sa obey sa uban, o magsigit mo sa libugos. Kaya libukas ni tanan to save humanity. Para hinato, dili para hinsa. Ako, dito ka ako, umapisal sa simba ko, mabot 1 million. Kung naman ka dito, para ba mo? Kung naman ka dito ay TV, my God, kailangan ko na ninyo kitagok-tagokan. Mawa ka na in 2 days or 3 days. And it's not an assurance that you will live. Kung na-COVID na mo. Alangan mo may pagkakapaksin ko daw. Libre pa. Di pa ko mag-isal. Sumana, wala gina. Pag una-una lang pinagkaman, wala yun ginamugod. Wala yung mamugod. Wala yun mamugod. Asking. It's really a help. May lani kayo na mo kapag sino. Sa una, nag-pray ang mga tao pag-abot sa pandemic ng silangan. Naanang tayo vaccine. Pag-abot sa vaccine, ang mga tao din. Kung sa mga yung gusto, kung sa kaya kung gusto mas ako. Iiyakan mo ng mga scientist ko sa Ginoo, no? Iiyakan na sila to come up with a very good vaccine to save lives. Sino? Para na siya mag-save of life. Wala na sila gamitin na para mamatay. So just imagine this. Manilang. Diba, minsan may doon na vaksinan. Mga doktor, nurses, healthcare workers. Kung batik pa siya, kung batik siya, nga nang una maghatag na mo, kung kami una mamatay, who will save you? Hindi na mo pamatay yung masakit mo. Diba? Kung batik pa siya, nga nang kami may na. So muna yung pamatanon. And what is there to do kung magpabaksin mo? Diba? What is there to do? Kinabuhi. Wala lagi magkamatay. Hindi siya kamatay. Pero, mas maayos na. Decide kung tarong yun. Pag una-una, di mong tarong, kayo mo si pamutahan. Di mo na kung silingan, di mo na kung parinti dito gawa, din sa panauban. Basta kung tarong, pag-research mo, ayaw mo chismis. Di ko doon panahon mo, sige lang paminaw sa chismis. At po tao sakto, nga mga basahon, mga size, di na magpataka, o sunod-sunod sa isulti-sulban. Kaya, kung naalit ka maayos butang, naaakidag ng tao o kontra. Diba? Kung sa'y maayo, dahil mangga, ayaw mangga, bunga, bunon siya. Bunon siya, bawaton, ganyan na. So, muna yung analogy. So, may maayong butang, nabot ang vaccine, nakidaghap ang tao. Bakit na sila yung mga kalikot, kaagin nila anak sa ilang mga dagot ng ban. Diba? So, wala na siya. Wala na siya. Maguna-una rin ka tao. Mag-angkok ka na mag-iyakan ka. Kung siya itong decision. Ang alturas, mag-procure sila o kawali mo vaccine para ninyo, para sa mga workers. O, masa mo ba sinangka kayo sa amo. Magpalit sila gila for you alone. Ang Bohol Chamber of Commerce Code, mga grupo na siya, mga businessman sa Bohol, nag-raise sila o kwarta para mapaspas ang vaccination, para mapaspas o order. Naka-raise sila o 21 million. Nagsugod na sila vaccinate. Kung ano mabits, no? 3 days sila na-vaccinate ito sa wisdom, nagka na sila na-vaccinate. Yan na po coming. So, pero kamo, special ang kulturas kay
Kamu, nagpalit sila for you alone. Ang whole chamber, ang mga business establishment, mga transito, ipangatagan ako, para mauna sila. Para maka-open ang sa Bohol, no? We need to achieve herd immunity. So meaning is how to achieve the herd immunity, no? We need to have 70% sa population nga mabaksinan. And sila may population sa Bohol. A week ago, sa research sa Philippine Statistics, Bohol 1.1 million na ka. So we need 900,000 more target. Nga mabaksinan. Sila na may nabaksinan karon sa Bohol. 69,000 kapil. So, layong ako na tinuod. So, muna siya. Muna na siya magkabukang din sa Bohol Medical Society. Isang asa na lang, wala sa clinic, ha? Wala sa clinic, wala bayad. This is all for humanity. Para ni mabuhay sa kanan. Di po di gusto kami ay bukit, no? Di nga bukod, di nga kalimutan, kami mabilis mga pabaksin. No? Mga na siya, tabanganay na rin siya. Layo ka isang 69,000 out of 900 na budget to achieve herd immunity. So that's the time kung maka-achieve ka herd immunity, mga na yung time na magpapitahan natin ang mga tao sa vaksinan. Ang mga bata o mga tiguang na hindi na pwede, ang mga tao na hindi na candidate for vaccination. So wala siya. Layo, kasi sinuod. So, ang umat mo niya na ito gawin na hindi niya pinabugin sa kalibutan na kay gamit. Count yourself in. Isa't ikaw, mapapaksin ka na kay gamit. Muna yung gamit. Sabi, na kay napabang sa kalibutan mo. O, di na siya. O, diba? Nagagaw ako. Tingnan na siya. Kanyang Pilipinas, sila may population sa Philippines. 111 million. Oh, napila pa man. Huwag na libing ka. Bukol ganit, diba? 9,000 ka na vaksina. Ang buong Philippines, 111 million. Ang saan ka na po? Ang Israel po, naka-achieve na sila dahil sa herd immunity. Kaya dapat ang sila nga country. And ang mga tao po, wala ko nakagapit. Gusto ko mga Pinoy. Kuraan ka pagkaya ka. Pero kung mga Pinoy, mga piloto ko kayo, grabe mo, galis pa. Anyway, pero ang Israel naka-achieve ng herd immunity. Gauna ang ilang Prime Minister o pabaksin. Mga nakaangay ang leaders na ako nito para masunod ang iban. Kaya mahadlog sila o bili ng leader. Una. Pero sa altura, mga kasiya, vaccinated na punyong upaan. Sila ang baglog, mawagan sila yung baka. Million, billion, o diba? O malagos ka na handlog. Sila lang gumawa, handlog, kasi na handlog mamatay. Kaya di ba sila mamatay? Diba? Muna siya. Layo pa kayo sa makasing of herd immunity yun. Mura din ang siya. Kapag tinuod lang, hallelujah. Grabe, kada lang sa magkakulaka, inukuhin para magsurya at abot. Kaya maayo mo unang saksalita. Kaya parang namin question is matubag na mo. Pero kung namin ubang questions na mga concerns ninyo kahit sa nahitang sa hospital o sa regarding COVID at kung sa sakso mga tao involved at kumukulay sa inyong lugar. Kaya sa ma'am, I heard sa Bakayon, nagyaw-yaw ko lang kasin tayo. Di positive yung kasin, baka po saan mama. At ito na, sa Bakayon, at ito na i-complain sa inyo. Sa inyo ng lugar ng Udima, sa inyong RHU, mga siya. But the rest, ang ibang lugar ng ikapos kaya na matubag tanan, Udima, regarding COVID. Hindi ka sa vaccination, kami sa COVID. Pero di ko na kasabot na kasi nangaluya na lang sila ang mga trabahante. Mauna, let's be patient, comfort, and understanding. Kaya wasa kayo ba kasi pahabilan sa tanang tao. Kita ka ng karoon, init ay tapulo.
Hintay dili maninis ka na sa kalikod. So, any questions? O, happy to kuman. Ano sa kayo ka? Wala na? Hindi na ako mautanan yung mapapaksin kung hindi. Basta, una-una, ano yung insakto. So, lahat. Okay? Okay? Ano may questions ka? Yes, ma'am. Hindi na ang gabay. Hindi mo sa kanina. Yes. Depende po sa kind sa vaccine. Ang Sputnik, hindi siya pwede o breastfeeding or pregnant. Depende. Ang mobile po, kaya sa definitely ang Sputnik, hindi pwede o breastfeeding and pregnant women. Pero, ang ubang vaccines, depende sa inyong ubing na doctor. So far sa gawas, bisa o pregnant, pwede lang. So far, wala kang side effects. But, kung inyong ubing na doctor, kung ayaw lang, kahit vaccine o galis ka kabuntis para mag-problema, nasulisin ka kabuntis. So, hindi sa pwede. So, tinanglan sa managig sa inyong ubing na doctor. Tingnan na lang sa halimbaw, okay, kasi yung doktor, okay, diba, o hindi, nanay, medical certificate na, pwede rin vaccine. Yes. Pero mo to, mag-ready lang yung ano, kay pati ang inyong muna-muna before vaccination. O, dito kay bawang say, ako, kay no, powerful kaya kumain. Bisa maguna-una lang nilang tata, buwan na powerful kayo. Bilang kanso, basta maguna-una nilang tata. Ingat natin. Kung grabe kayo mo, focus na mabatid yung outcome, mabatid yung siya. So, maayon ka, just be open na, uy, this is good. Kasi advice ka sa rin yung negative. Resilient ka, gani ka resilient, batid yung result ka. Kung muna ka naman ready, hindi mo pugsundod, pugsun din. Tagugas. Hindi mo isulog ka, hindi mo pagkabawa mo. It's really a choice. So, unang-una naging ako. Kaya para man sa inyo, tao na lang bawa mo, ako, and sa naman mo, makawang yung anak. Anak ka. Diba? Simbak ko lang. Una siya. So, wala na questions, kaya magulit na lang ka na. No? Wala na. Okay. So that ends our session. Thank you so much for listening and for listening. Bye.